Guys, this is RJ from Gadget Extreme. Today guys, mag-unboxing po tayo ng panibagong smartphone guys mula sa Xiaomi. Yung Mi 11, Mi 11 Lite. Yung bubuksan natin color guys, itong peach pink na merong 8GB saka 128GB na version guys. Ang SRP niya guys sa ating dito sa Pilipinas is 14,990. 15,000 siya guys. Hindi ko sure guys kung bakit siya medyo may kamahalan sa X3 Pro. Dahil kung di ako nagkakamali guys, ang processor nito is Snapdragon 732G na processor nung nakaraan na X3 NFC. Tingnan natin guys yung anong something special sa kanya at kung worth it ba siya sa kanyang presyo. Ito sa ibabaw ng box niya meron siyang kasama na jelly case guys. Tingnan natin jelly case na kasama niya. Yan, ito po kasama niyang jelly case. Mukhang yung fingerprint niya guys is nasa side, nasa power button. Dahil merong cutout yung kanyang jelly case na kasama. Saka yung mga paperworks na guys, saka yung ejector pin. At mukhang meron siyang kasama guys na adapter sa loob. Ito, mukhang wala siyang earphone jack. Yan. Ito guys, ito yung cellphone. Yung color pink. Ito yung quick specs niya guys. Yan, naka-OLED din siya guys pala at naka 90Hz na display. At mukhang magaan nga siya guys, ayon dito sa nakalagay sa kanya na featherweight design. Tsaka ito nga guys, naka Snapdragon 732G siya. Saka 64 megapixel ang triple camera. Balikan natin to guys, check muna natin yung kasama niya sa package pa. Ito meron siyang, ito yung kasama po niyang charger na 33 watts siya guys. Yan, fast charger. Tsaka syempre guys, actually Type-C ito. Dahil majority ng mga Xiaomi ngayon is naka Type-C na. Yan. Pero solid din guys yung kanyang kasama na cable. Check natin guys yung phone. Xiaomi. Sayang guys, hindi dumating yung dalawa pa niyang kulay para na i-unboxing natin silang lahat. Dahil meron po siyang dalawang kulay. At ito guys, first impression ko sa kanya is matte yung likod niya guys. Ayan. Ang ganda niya guys kung pambabae siya. Actually pambabae yung cellphone nito kung balak ko siyang bilhin. At yun. Ito yung display niya guys. Sa kanyang display guys is meron siyang 6.55 inches na AMOLED display guys. At naka Corning Gorilla Glass 5 siya. Na merong 1080p na resolution. Saka yung kanyang front camera guys is 16 megapixel. Katulad po na nasa X3 Pro guys, andito rin sa gilid yung kanyang fingerprint scanner saka yung mga pindutan. Sa baba naman guys yung kanyang yan, yung Type-C port saka yung SIM card tray saka yung speaker niya. Ang gaan niya guys, ang gaan, di siya ganun kabigat. Yun guys, meron siyang triple camera na setup na merong 64 megapixel na main camera saka 8MP na ultra wide saka 5MP guys na macro. Kung naghahanap kayo guys ng magandang cellphone na meron ding di naman ganun kataas na specs guys. Actually mataas na yung specs niya kung ikukumpara natin sa ibang brand katulad ng Oppo or Vivo. Pero kung ikukumpara natin guys sa mga ibang specs guys ng ibang model ng Xiaomi, actually mababa yung specs niya dahil naka Snapdragon 732G siya na processor guys, na yun yung processor ng X3 NFC. Pero sa display niya guys, I think dun ang lamang ng Mi 11 Lite sa X3 Pro. Dahil ang ganda ng display niya guys, hindi nyo man makita ng maigi dito sa may video, pero sa personal guys, ang ganda ng display niya dahil naka OLED siya guys. Mas buhay yung kulay niya guys, mas maano. Yan, naka 90Hz na rin siya guys. At yung X3 Pro is naka 120Hz, pero hindi mo naman ganun guys makikita yung difference niya dahil napaka-smooth pa rin ng 90Hz kumpara sa 60Hz guys na karamihan ng mga cellphone ngayon. At sa itsura guys, lamang na lamang siya sa X3 Pro. Kung pinamimilian nyo siya guys, ito yung X3 Pro. Yan, masyado siyang malaki. Mas modern guys yung design niya. Itong Mi 11 Lite. Kaya kung hindi ka naman heavy duty sa gaming guys, mas maganda. I think guys, mas maganda tong cellphone na to kumpara sa X3 Pro dahil naka OLED na siya. Tsaka mas manipis siya guys. Yan. Kung mapapansin nyo, mas manipis siya sa X3 Pro.
Tsaka hindi rin ganun kalaki yung camera niya. Yung camera bump, yan. Almost flat na flat siya, pero dito sa X3 Pro, yan. Yan guys, oh. Kitang kita yung camera niya na medyo makapal siya. Kung i-compare natin dito. Sa iba niyang specs guys, is yun nga, naka Snapdragon 732G siya na merong Adreno 618 na GPU. Saka meron siyang version ng 128GB version guys, saka 64GB, saka 8GB na 128, saka 6GB na 128. Then dual speaker din siya guys, na wala nga siyang headphone jack. Ayan, wala siyang headphone jack sa baba, saka type C na 2.0, hindi pa siya 3.1 guys katulad na nasa X3 Pro. Saka yung battery niya guys is 4250 na non-removable, saka 33 watts na wall adapter. Then yun lang guys yung aking mabilis na unboxing ng Mi 11 Lite. I hope nakatulong yung video na to. And paki-like na lang din guys at paki-subscribe. Thank you for watching.